Para sa iba pang mga masasarap at kakaibang recipes, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. See you po in our next delightful recipes! Para sa iba pang mga masasarap at kakaibang recipes, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. See you po in our next delightful recipes!